So, ayun nga, commercial muna tayo. Pagkatapos kong pakuluan yan, iginisa ko yan sa bawang sibuyas. Nilagyan ko ng 2 kutsarang toyo. Sinangkot siya kong mabuti at pinato yan. Sa di malaman na dahilan, nabura ko pala yung video, kaya hindi ko na ito mapapakita sa inyo. Thank you guys.